What's up, guys? Amigos and amigas. It's your boy Poloy and welcome to my channel. That's right. Let's go! So, before I proceed, guys, gusto ko magpasalamat sa mga subscribers, sa mga sumuporta since day one hanggang ngayon. So, dahil sa inyo, dito pa rin ako nag-vlog ngayon. So, maraming salamat. Sana dumami pa tayo. Alright? So, for today's video, guys, gagawa ako ng informative na vlog. So, this one, recommended and suggested by Gia Ferolino. Yon. So, para sa kanya to. Nagsuggest siya na gumawa ako ng content or vlog about how to purchase a new car, ano yung mga requirements na kailangan, and yun, some sort of tips and guidance kung paano mag-acquire ng bagong sasakyan, right? So, ang gusto lang tayo niya malaman, requirements, ano yung ipapasa, and of course, konting tips na lang din, or benefits na pwede natin pag-usapan. Alright, so I hope meron kayong matutunan sa video natin ngayon. Okay? So, ayun. Let's go. Let's proceed. So, ang gagawin natin ngayon, isi-share ko sa inyo based on my experience dun sa pag-purchase ko kay Park. Let's go. Pag-usapan natin yung bank financing. So, isang way para pagkuha ng unit or pag-purchase ng bagong sasakyan is through bank financing. Of course, meron mga requirement yon. Unang-una, i-consider natin, mag-iisip ka kung ano yung kotse, ano yung model na kukunin mo, anong unit, anong brand, ano yung mga hahanapin mo sa isang sasakyan. So, yun yung una i-consider mo. Siyempre, mag-search ka na, mag-isip ka na, or kung meron ka ng choice na model or unit ng kotse, so mas mabilis na lang yun kasi yun na yung nasa isip mo eh. So, ang sunod doon, maghahanap ka na lang ng agent kasi kailangan yun, of course. Siyempre, pupunta ka doon sa brand na gusto mo, maghanap ka ng agent, then yun yung kakausapin mo. And then, pag decided ka na yun na yung brand na kukunin mo, yun. Magbibigay na ng list ng requirements agent. Alright? So, for bank financing, ito yung mga requirements based on my experience kay Parker na kinuha ko. Yun. So, Certificate of Employment or COE if employed ka. So, yun, kung through bank financing yung gagamitin mo. Kasi yan sa mga document na kailangan mo i-prepare. So, hingi ka lang dun sa company kung saan ka nag-work. And number 2, DTI if for business yung kotse na kukunin mo. So, that's number 2 na requirement. And number 3, of course, payslip. At least 6 months, consecutive 6 months na payslip. So, if you're working, so mabilis na lang yun kasi sa company mo may payslip naman. So, kuha ka lang ng, for example, mag-apply ka ng March 2021. So, 6 months at least na payslip. So, March, Feb, January, December, November, ganun. Yun yung ipiprepare mo. So, mabilis na lang yan. Of course, number 4 na document kailangan is 2 valid IDs. So, government-issued IDs. Pwedeng passport, pwedeng UMID ID, or driver's license, or PRC, or what have you. Basta government-issued ID. So, at least 2 lang naman. Of course, kakailangan naman nung agent ng brand ng kotse na kukunin mo is photocopy lang naman. But the original copy for presentation lang naman pag nag-submit ka na ng requirements. So, titingnan lang yun for validation actually. Yun. So, that's number 4. And another one na document na kailangan pag kukuha ka ng kotse is proof of billing. So, yun. So, sa home address mo, pwede mong gamitin yung Meralco na billing address nyo, or if you have postpaid plans, sa mga network, yun, pwede yun, kung ano yung meron ka. Basta may proof of billing siya. Yun. So far, yun yung 5 na
hiningi sa akin na requirements ng agent doon sa kinuhanan ko ng unit kay Parker. So, yun yung 5 na hiningi niya sa akin. Though, nung na-approve na ayun yung initial na hiningi niya sa akin, kasi ipapasa niya din yun sa bank, kasi nga bank financing yung ginamit nating option para pag-purchase ng new car. So, ipapasa yun ni agent doon sa bank for approval kung papayagan kang ma-approve yung kotse na ilo-loan mo through bank financing or ipopurchase mo. So, yun. And nung na-approve na, may additional requirements si bank. So, hingi yung lease agreement lang ng apartment. So, yun lang yung dinagdag actually. Okay? So, yun yung mga requirements, guys. Documents na ipiprepare mo if you're planning to purchase new car through bank financing. So, yun. Of course, i-review natin ng konti. Sana na natin. Of course, una, i-consider natin ano yung unit, anong model ang kukunin mo. Hanap ka ng brand. And then after that, you have to look for an agent. Yun yung kakausapin mo na need mo ng kumuha ng kotse through bank financing. And yun, ibibigay niya yung mga requirements na yun. Okay? So yun yung ipiprepare mo and ipapasa sa kanya. And then ipapasa din yung agent dun sa bank. Then, hintayin mo na lang, mostly 3 to 5 working days yung approval ng bank. Pero depende din yun kung gaano kakulit yung agent mo na kulitin yung bank to review yung application for car loan through bank financing. Okay? So yun. Of course, may iba pang option, hindi lang naman bank financing. If you have lots of cash, kung meron ka namang ipon, kung gusto mo bili ng cash, it's the best option for you. So, pwede kang mag-purchase ng car through cash payment method or option. Mas mabilis nga siya. Okay? So, of course, syempre may requirements din naman siya. Hindi lang ganun kadami compared doon sa bank finance. Syempre, kailangan mo ng payment documents. For example, check from the bank or your personal check. Kasi, well, kung cash naman, I'm not sure kung pwede ka magdala ng 1 million na cash doon. Ibayad mo sa dealer or doon sa mismong sa agent ng kotse na kukunin mo. So, normally, check kasi talaga kasi malaking pera na yan eh. So, yun yung dadalhin mo. And of course, valid IDs for verification pagpunta mo na doon sa agent or doon sa dealer mo. So, mas mabilis nga naman siya, guys, kasi syempre, cash mo naman nabibilhin. So, yun lang yung requirement. So, depende yun sa unit or sa brand or kung kaninong dealership ka kukuha. Baka may iba pa silang additional requirements for validation. But, based on experience or doon sa information ako, ito lang yung parang standard or basic na requirement na hinihingi. If you're opting to or if you're planning to buy a new car, through cash payment method. It could be through bank financing or cash payment. And yung requirements na nabanggit ko na for bank financing, yung mga nabanggit ko, yun yung ipiprepare nyo. And for cash payment option, yun din yun. Alright? So just to give you na lang din, parang tips para makatulong mag-decide kung ano yung option ng kukunin nyo, I will give you some benefits lang naman dun sa dalawang options na to. So, it's up to you pa rin naman to decide kung ano yung option na pipiliin nyo. Depende din yun sa resources na meron kayo. Alright? Okay, so for benefits of buying car with cash payment, so kung marami ka naman cash, why not buy the car via cash payment option? Okay? So, ang benefit dun, guys, one is cash discount. Of course, syempre, pag bumili ka ng cash, maraming mga dealers ang magbibigay ng cash discount. May iba mas mataas or may mas mababa. So, depende din naman sa unit na bibilin mo. But, one thing is for sure, meron kang cash discount. Alright? Next, avoid high interest for monthly installments. Of course, binili mo ng cash, di ba? So, wala kang babayarang interest monthly since good as fully paid na yung unit kung binili mo ng cash. Okay? Next, no need to worry about monthly installments. Of course, as mentioned nga, fully paid na yon since binili mo ng cash. So, wala kang nang-iisipin na magma-monthly ka pa sa bank. Alright?
So, ngayon, decide na kayo kung ano yung option na pipiliin nyo. Of course, it depends on your resources. Ayan, kung masan gusto nyo. Okay? So, ito naman yung benefits para makapag-decide pa kayo if you're using bank financing sa pag-purchase ng bagong car. Okay? Number one, building your credit rating and score. Of course, umutang ka sa bank, and then kung good standing naman yung pagbabayad mo monthly, of course, it will build your credit, ano ba yan? It will build your credit rating and score sa bank. Lalo na pag nabayaran mo siya on time. So, maganda din yun. Para next time, if you're going to purchase something or gusto mo mag-loan bahay naman, meron ka ng good rating sa bank. Na good standing yung pagbabayad mo, mabilis ka ma-approve. Another one, you can allot your extra cash, of course, for other things like, syempre, kung bibili ka ng cash, lahat nun, ibibili mo dun sa unit. Yeah, but if you're going to purchase via bank financing, ayun, yung down lang yung babayaran mo muna, cash, the rest, ima-monthly mo na. So, kung may extra cash ka, pwede mo pa siyang gamitin if you want to put up a business, or savings, or what have you, if you want to travel, pwede yun. And yun, kasi monthly naman yung isipin mo. Alright? So, yun yung benefits ng dalawa. So, bahala na kayo mag-decide kung ano yung option na pipiliin nyo. Again, ikaw pa rin naman masusunod. Binigyan ko lang kayo ng idea para makatulong kung bibili kayo ng card through cash payment or bank financing. And of course, the requirements na kailangan. Alright? So, ayun. Yun yung video natin ngayon. Or kung meron ka pang question or other na content na pwede natin i-feature dito, just let me know. Comment down below para maano natin yan. Okay? So, for Gia, ayun, sana nakatulong yung video na to. Pag-decide dun sa question mo, pag-decide sa'yo na bumili ng bagong kotse and ano yung mga requirements na kailangan mong i-ready. Alright? So, that's all for today, guys. Thank you very much for watching. Again, it's your boy Poloy. Hanggang sa susunod na video. Paalam!